Guys, tanong ko sa inyo, kung ikaw ay 30 years old ngayon, nagtatrabaho, breadwinner sa pamilya, makakapag-invest ka pa ba after ng mga gastusin at responsibilidad mo sa iyong pamilya? Karamihan ang sasabihin, hindi na, late na. And also, uunahin ko na lamang ang pamilya ko. And honestly, I get that. Kasi ganyan ang iniisip ng karamihan. Pero meron akong isang message na tanggap at seryoso guys, binasa ko ito ng 3 beses. Mula sa isang 30 years old na nagtatrabaho dito sa Pilipinas sa Pasay. And sabi niya, mayroon daw siyang 150,000 na equity value sa kanyang investment, breadwinner sa 4 na magkakapatid, at nakapag-invest na siya. Also, kanyang total equity value ay nasa 157,000 pesos. At yung overall portfolio returns niya ay nasa halos 90% na dito. Guys, hindi to swerte at hindi rin to nanggaling sa loto yung gains niya. So in this video, i-breakdown natin kung ano yung ginawa niya dito ng step by step and also kung pwede mo rin ba ito gawin. Kaya naman, umpisa na natin ang video nito. Now, quick reminders muna bago tayo mag-dive in. Hindi ito financial advice. This video is for educational purposes only, no? Do your own research and do your own diligence na pag-aralan lahat ng bagay sa pag-invest sa ating merkado. Okay? So, now, let me tell you about Anthony. So, based sa pinost niya dito sa ating socials tab sa ating website, taga-Pasay siya. And also siya ay 30 years old. And also siya yung tipong investor na hindi malaki yung capital. And also meron siyang extra cash na pinang-i-invest dito. Sabi niya dito mismo, maliit pa lamang ang investment ko, around 150,000. Dahil inuna ko muna ang pamilya ko at ang emergency fund. Guys, take note natin ito, no? And i-highlights natin, pamilya at emergency fund. And you know what? This is actually the right way to think about it. So hindi mo pwedeng i-invest yung pera mo na kailangan mo sa susunod na buwan, sa susunod na linggo, sa susunod na araw. Hindi pwedeng ganon. Kailangan mo talaga mag-create ng foundation, mag-create ng emergency fund, and also syempre pamilya muna natin. Kaya lang, kahit maliit ang kanyang pinasok guys, yung disiplina niya dito, yung patience niya ay talagang nag-create ng resulta sa kanyang investment. Okay? At ngayon, kung titignan natin, yung kanyang investment ay nasa around 150 plus na yung total equity value at ang kanyang portfolio returns ay halos 90% na kung titignan mo. And this is amazing returns para sa iyo. So now let's break down exactly kung paano niya ito ginawa. Dahil I think marami sa inyo ang maaaring matuto sa ginawa niya dito, no? Para mas maintindihan din natin yung buong feature nitong pinakita niya dito. So, let's take a look sa portfolio niya dito. Meron siyang 5 stock lamang na hawak. And guys, hindi scattered no yung kanyang mga portfolio dito. No? Talagang hindi nga umabot sa 10 yung kanyang hawak dito, no. Talagang naka-focus siya sa mga stocks na tingin niya ay high quality. And that's the strength of this portfolio, no, ni Anthony. So, kung i-compare mo ito sa ating portfolio na maraming hawak, no, kailangan ko yan na maraming hawak talaga na stock kasi much bigger, much malaki talaga yung ating capital. So kailangan ko talaga ng maraming stocks na hawak. Okay? So now, first, kung titignan natin yung APX, yung Apex mining niya. This is the star na kanyang portfolio. So binili niya ito sa grabe, 2.5 pesos per share. Eh kung titignan natin ngayon ang presyo ng APX, more than halos nasa 15 pesos na, no? And kung titignan natin yung gains niya dito, halos 500% na ito. So isipin mo ito, kung nag-invest tayo ng 10,000 pesos, halos 60,000 pesos na yung value ng ating APX. So that's an amazing performance or returns sa yung investment dito, Anthony, no? And Apex Mining is basically a gold and silver mining company dito sa ating bansa, no? And when the price of gold ay tumataas din ang kinikita ng mga company kagaya ni APX. So next, itong ANS, A Soriano Corporation.
So ito company ito ay hindi masyadong sikat sa PSE, no? Hindi masyadong nako-cover ito. Pero kung titignan natin, nakuha niya ito sa 8.15 pesos. And ngayon ito ay nasa 17.5 pesos per share. So meron na rin siyang 114% na gains dito. Halos na doble na ang kanyang investment din dito. And sa mga hindi nakakaalam, ANS is a holding company, no, sa ating bansa. May mga hawak silang shares sa iba't ibang company din. And kasama na rin also meron silang aviation. And yung valuation nito ay talaga napakaganda. Under the radar lamang ito sa ating bansa. And I think angkop ito para sa kanya. Okay. Third ay GSMI, ang Ginebra San Miguel. Guys, pag sinabi nating Ginebra, alam natin na ito ay isang iconic brand sa Pilipinas, no? Especially yung gin nila, talagang napaka-iconic niya, no? Kahit saan ka man pumunta, merong basketball games, may inuman, birthday party, na andyan ang produkto, no, ng Ginebra San Miguel. So, kung titignan natin, binili niya ito sa 110 pesos and ngayon ito ay nasa 237 pesos na. And also, meron na rin itong 115% na gains. So, GSMI is a consumer staple. So, even na magkaroon man ng bad economy, recession, or depression man, kailangan, no? At umiinom pa rin ang mga Pilipino. Diba? Kung titignan mo rin sa history ng kanilang performance sa financials nila, nung nagkaroon ng lockdown, diba, bawal uminom, pero yung revenue pa rin ng GSMI, ano nangyari? And fourth, kung titignan natin ang Monde Nissen. So, ang Monde Nissen ay kilala sa mga Lucky Me nila, ang mga Lucky Me Noodles brand, and also biscuit, snack, yan yung mga porte naman nitong Monde Nissen. So, for sure, pamilyar tayong lahat sa mga brand na hawak nito today, no? And also minsan sa bahay natin siguro may mga groceries tayo galing sa kanila. Kung titignan natin dito, nasa 15% lang ang kanyang kinita. Maliit lang kumpara sa iba, but okay pa rin yan, no? Okay pa rin yan. At meron siyang syempre dividend na matatanggap dyan kasi talagang isa ito sa mga stocks na nagbibigay ng dividend din sa Pilipinas, sa PSE. And then itong itong Philippine 7 Corporation, itong company ay operator of 7-Eleven. And guys, ito yung nasa red ng portfolio niya today. Down ng halos 30%. And binili niya ito sa 48 pesos. And ngayon ito ay nasa 34 pesos na lamang. So kung titignan natin, hindi lahat ng stocks niya rin ay, di ba, panalo, may mga bagsak pa rin. So kung titignan natin dito as a whole, maganda yung performance dito ni Anthony. So now, sa nakita nating portfolio, ano nga ba yung mga matututunan natin dito? At ano nga ba yung ginawa ni Anthony the right way, no? Kung bakit gumana yung approach niya dito. So number one na ginawa niya at napaka-importante is the emergency fund muna. Investment yung second, diba? Guys, this is the most underrated move. Hindi ginagawa ng karamihan, no? Karamihan kasi sa atin, pag bagong investors, pasok agad sa stock market. Not knowing na wala pa tayong financial capability na maglagay ng emergency fund, pumapasok na agad tayo. And kapag nagkaroon ng emergency sa ating pamilya, nagkaroon ng emergency sa ating health, ang una nating bubunutin ay yung ating investment. Even na palugi or even lugi tayo ng malaki, kukunin natin yan. Diba? And dito, hindi pinairal agad ni Anthony ang kanyang excitement, no, sa pag-i-invest. Talagang inuna niya muna yung pinaka-foundation ng kanyang investing journey. So dapat kailangan muna nating i-secure yung ating pundasyon bago tayo pumasok sa pag-invest sa market, no. And this is the right way, no. Pangalawa ay nag-focus siya sa stocks, no. Nag-focus siya sa maliit lamang na stocks muna. So hindi siya nag-overextend na 10, 20 agad yung ilalagay niya dito to the sake of diversified, no? Ibig sabihin, sa madaling salita, mas madali mo maiintindihan kapag kaunti pa lang yung hawak mo today, no?
So alam niya kung bakit niyahawak yung 5 stocks na ito. Number 3 ay meron siyang consumer defensive na sector. So ito yung GSMI and Bundinisen. These are companies that survive even na magkaroon ng recession, no, depression or pandemic ulit, even na mag-slow down ng ating ekonomiya, this company ay talagang kaya mag-survive. Okay, so these are kind of stocks na hindi ka masyadong magpapanik kapag mayroong mga uncertainty sa market natin. Number 4 ay, kung titignan natin, nag-take siya ng calculated risk dito. Bakit? Sa APX, kung titignan natin, mining stock, these are not for the faint-hearted. No, itong stock na to, itong sector na ito, itong mining. Napaka-volatile ng mga mining stocks sa ating bansa and also even the outside sa Philippines, 'di ba? But because malaki ang conviction niya dito, I think dahil hindi niya pinagana dito yung pera-pera lang, no? And I think kinalculate niya rin dito yung risk and reward na makukuha niya, no? And today makikita mo naman naghalos 5x na siya dito sa APX. And number 5 ay hinayaan niyang lumago yung kinikita niya or investment niya dito sa 5 stocks na ito. Kung titignan natin, majority of investors, diba, kapag bumabagsak ang market, nagpapanik sa lagad tayo. And even kahit may gains nga tayo, diba, ayaw natin na mawala yung gains natin, ibebenta na natin agad. Okay? And dito pinapakita sa atin yung patience ni Anthony, no, sa pag-invest sa market. And that's actually the hardest part pagdating sa investing. Kasi maraming investors na magaganda yung stocks na napili pero kumita lang ng 10%, 20%, umaalis na agad. No? And bumagsak lang ng 20%, aalis na agad karamihan. Diba? Pinapakita dito sa atin ni Anthony yung patience approach niya on how to deal this investing world, no, sa ating bansa. Now, let's be honest. Kasi hindi naman palagi ganito kaganda karamihan sa atin lahat ng portfolio natin. Okay, now today, sa opinion ko, ano yung nakita ko na today na medyo risk na dito sa mga hawak niya today, no? Number 1 ay sa APX ay meron na siyang concentrated dito na nasa almost 30% na kanyang portfolio ay naandito na. No? Yes, although nakita natin na mayroon na siyang 5x na investment dito, that's a huge win, no, para sa kanya. Congratulations. Pero kung babalikan natin yung scenario or babaliktarin natin yung scenario dito, kung bumaba ang price ng gold, no, halos na maapektuhan, no, ang kanyang portfolio. And kung may regulatory issues na mangyari sa mining sector na naman, apektado syempre ang kanyang hawak. Kapag nangyari yung mga ganito, magkakaroon ng malaking impact para sa kanyang portfolio. Number 2 ay dito sa kanyang investment sa 7. So, there's telling something here, no? Okay, so today, ang kanyang investment dito ng pinakita niya down ng 29%. So guys, ang pinaka maganda ditong gawin, no, kapag bagsak ang iyong investment is i-revisit mo ang iyong portfolio thesis na ginawa. Yung thesis mo na bakit ka pumasok dito. Ang kailangan mong itanong dito today is, ito bang pagbagsak ng presyo ni 7 ay temporary lang or this is a structural issues pagdating sa kanyang fundamentals and management. No, kailangan mong itanong ito and kailangan mong masagot ito dahil down ka na ng 30% dito sa investment na ito. And also, tanungin mo rin kung mayroon bang competition na pumasok sa 7-Eleven compare sa mga convenience store dito sa ating bansa, and tignan mo rin yung margin pressure kung nagkaroon ba. Kailangan niyan, no, na ma-revisit mo today yung thesis na create mo dito sa 7-Eleven. Number 3 ay yung track record. Kung titignan natin, you have to understand if you are long-term investors, there's always a cycle, no? So hindi porket maganda ang investment mo today, kinikita ng investment ay forever na yan ganyan. Hindi ganon. Diba? May mga cycle lagi. Sa lahat naman ng buhay, meron tayong cycle lagi, no? So you have to understand that there's always a cycle of crash sa market, correction sa market. Ang pinakatanong mo today, ready ka ba na magkaroon ng ready ka na ba sa mga ganong scenario, no? If yes, then congratulations. If hindi pa, kailangan mo mag-aral, no? So I think ito lamang yung nakita ko na
I think, warning na kailangan mo mag-focus ka dito today. So guys, to wrap up this video, ang pinakita dito sa atin ni Anthony ay hindi lang about sa investment story journey niya dito. Meron din siyang pinakitang mindset story, no? Kung titignan natin, 30 years old, breadwinner, nagtatrabaho sa Philippines. And also kung titignan niya, sabi niya maliit lamang ang investment niya. For some, yung 150 pesos na investment, maliit yan. Pero for some, malaki na yan, no? And that's a achievement, no, na meron tayo. And if you are going to focus doon sa survey, no, halos wala pang 2% yung nag-invest sa ating bansa. So, kumbaga kabilang ka na doon sa 2%, di ba? Sa halos less than 2% nag-invest, and congratulations sa'yo. And congratulations din sa'yo kasi you have an amazing portfolio performance today na more than 90% ng yung gains na andito, no? Pinakita mo dito, and congratulations. And also guys, kung ikaw ay isang OFW or nagtatrabaho dito sa ating bansa na gustong pumasok sa investment or sa stock market, kailangan mo muna ng emergency fund, no? Hindi ito negotiable, no? Kung ikaw ay sumasahod ng 50,000 or more than 50,000 pesos, kailangan mo ng emergency fund para in case na magkaroon ng hindi natin inaasahan, hindi mo gagalawin yung investment mo, diba? Meron kang peace of mind na kaya mong mag-survive na hindi inaalala yung portfolio mo. Basta lagi mong tatandaan na i-secure mo lagi yung investment mo sa pamamagitan ng emergency fund na hindi sinaalang-alang natin, hindi natin na isasaalang-alang yung pang-araw-araw natin na gastusin sa pamilya natin as a breadwinner, di ba? So, it is a good job, no? And also guys, sa pang-aral na makuha natin dito, ay kung ikaw naman ay merong mataas na returns sa mga hawak mo to debt, ayaw mong ibenta, I get it, di ba? Pero you have to take note na you have to also rebalance, no, your portfolio. Kasi rebalancing is not losing. Rebalancing is managing the risk of our investment. So kung meron kang more than 30 plus na hawak sa yung portfolio sa isang stock lamang, it is okay to trim a little, especially if the thesis ay hindi ba ganong nag-change, pero yung price ay significantly umangat na, di ba? It is okay to trim. At sa iyo, Anthony, kung nakikinig ka man dito or naririnig mo man itong ating video today, napakalaki ng ginawa mo dito, seriously. Kasi sa edad mo na 30 years old at breadwinner, napakabigat na agad ng responsibility mo, no? And also, ginawa mo yung hindi ginagawa ng karamihan. Ito yung pinakamagandang investment na naginawa mo sa iyong pamilya, no? Nagsimula ka mag-invest din. And also, maraming salamat also sa pag-share ng iyong investing journey sa ating socials tab, sa ating website. And I hope this video, this helps para sa mga investors na gustong magsimula mag-invest sa ating market. Na huwag tayong agad-agad papasok sa stock market nang wala tayong pundasyon. I-take mo yung ginawa dito ni Anthony on paano siya nag-i-invest sa market. And also guys, kung gusto nyo makasunod sa ating mga latest move, mga newsletter and many more about sa pag-invest sa market, so nasa comment section lamang yung link ng ating website para matignan nyo rin, para magkaroon din kayo ng malawak na idea kung paano mag-invest in a long-term perspective dito sa ating bansa. And again guys, this is Pse Warrior na lagi nagpapaalala na invest wisely and also see you the other side.